Tinitignan ko lang ah. I am looking to the them. Nasa brown house. Nasa brown house, nasa brown house. Yun. Dito. Patay ko yung nasa ano, 3-story. Ako yung sniper mo ngayon, tol. May papunta pa? Naka-car? Walang damage? What the heck, game? What the heck? Layo ko. Baka malakas lang talaga yung alam ko. Malakas lang. Oo. Wala natang ka lang. Di ako sa building ah. Baka invisible na naman to. Dito lang ako sa warehouse. Sayang yung game kanina, yung naka 8 times ako agad. Dito sa 120 ko meron. Ay, 220 pala. Sa ramo bago dito mo. May isa dito. Yan tol, naririnig mo na ba umayo? Oo, okay na. Focus tayo tol. Ayoko nang mamatay, my god. Maayos tayo, maayos. Sa baba mo, first floor lang yan. Nagawa nun. Yun ba yun? Okay. RPG ba? Gusto mo ulit? Ayoko na. Sobrang cheap nung RPG. 70 left. Di yun bot no? Tol, ito na yung laro natin tol. Promise. My god tol, my god, this is the game. Meron ako 8 times, saka ano, sniper. Okay na ako sa isara mo. Kailangan mo ng rifle comp. Goods ka na? Okay, sige. Tara. 64 left. So kung looted dyan, tas may napatay ka na kanina, so wala na yung tao dyan. May dalawa pa ako dun. Grabe, FPS drop ng game. Game, wag naman please. Awa ka naman. Dito sa akin meron. Minsan lang kami, ano. Saan yun? Sa baba yun, oh. Los. Wala ako nakikita. 121. Doon tayo sa fence. Punta ako sa fence. Baba tayo? Okay. Punta ako dito sa takta. Tinitignan ko lang ah. I am looking to the them. Nasa brown house. Nasa brown house. Yun. Dito. Patay ko yung nasa ano, 3-story. Ako yung sniper mo ngayon tol. May papunta pa? Naka-car? Walang damage? What the heck, game? Reload ako. Sayang, walang damage. Nakakainis talaga yun. Ilang beses na yung nangyari.
Okay ka lang? Nice one. Okay. Dito sa south sa akin may kalaban ako. South? South. Okay. Tinitignan ko lang ah. Ako bilang bahay ko. Ano ba yung blue house na may motor? Yup. May nakita ako dito. Grabe, wala talagang damage tol. Ilang beses na. Grabe tong game na to. What the heck? Ulo! Tumatama ah. Hindi, bot yun, bot yun, bot yun. Saan yan? Saan yan? Hindi na ako pwede makakal Sa sa... south mo? Diyan sa bahay ba? Plastic na lang dito nag-render. Grabe. Crossboy. Ay bro. Punta na ako dyan ah. The blue house pala, blue house. Blue house, okay. Wait, medkit. Ako may plata. Punta ako sa building, punta ako sa building. Okay lang ako, may bike ako. Pupush ka? Tol. Oh. Hello tol. Ay, naka-off mic pala ako lang niya. Pupush ka ba? Hindi. Dito na ako. Nasabay lang ako sa'yo ah. Plastic na lang yung sa akin. Ano, nasa loob sila. Ayun no? Dito ng burning. Ikaw muna, ikaw muna. Nasa akin sila. Okay, minabaril. Lilipat. Sige, pabaril. Okay lang ako dito, okay lang dito. Nasa... Isa sa window, isa sa balcony. Support na lang ako. Hindi nagre-render. Na ako lumapit. Balcony yun, balcony. Balcony. Okay. Magsisave yung isa oh. Tinitingnan ko lang yung balcony ah. Binabaril ko. Trying to get a finish. Hindi na sila sa loob. Try ko mag ano. What the heck? One tap mo lang, headshot lang. Kaya mo yan. AN ano ka eh. May motor? Lapit ako sa'yo. Yung nag-render tol, bumaba. Yung nag-render. Sabi niya, pag bumaba hindi na natin. Nagka ano sila dun? SUV. Oh, may kalabas na dito, dahil naka-SUV rin. Pabit ka. Sige. Yun o. Yun o, nag-pick na. Headshot ko yung isa. Saan yun? Nice one. Dalawa lang sila? Uy, silencer. Wait lang, wait all. Wa! Tara. Let's go, bibe! Let's go lang, walang baby. Saan mo napatay yung isa? Natol. Nandyan silang dalawa? Oo. Okay. Soft drinks na. Uy! Yung endgame, play safe na tayo dun. Pero dito medyo play safe na may ano. May halong twist. Para hindi na mag-boring yung mga ano. Yun, dito tayo. Grabe naman, minamachine gun tayo ganitong range. Ibang klase ah. Huwag ka dyan. Hindi, isa lang naman siya eh. Ay, isa lang siya? Okay. Kala ko marami. Loot tayo or hindi na? Machine gun?
wala ka nakasan. Na-e-text ka na, di ba? Meron na. Good. Amoy. Nasa open lang ba yun? Headshot mo lang agad. Okay. Yan, oh. What the heck? Yung ba yung nakita mo? Oh, yun yung nakita ko. Na-down mo ba? Yun sa may North 15? Sorry, hindi ako na-call out. Sabi ko yun, oh. Yun lang sinabi ko. What the heck? Is yung sinasabi. Is yun sa'yo? Dito yun sa akin, eh. Really? Nasaan yun? Yun. Wait. Huh? Oh my gosh. Ito pala yun. Kala ko ito yung binaril mo, eh. Medkit ba ako? May soft drinks dito, tol. Wala akong soft drinks. Gunshots dun, ah. Tunahan. Fuel. Lang fuel, tol. Uy, gagi. Sige lang. Sira armor ko, what the heck? Wala na, finish na. Ingat tayo, ah. 16 na lang. Uy! Wait, what? Yun! Maraming salamat, bot. At may... Alam mo, tol, sinuggest ko sa ano? Ross, natanggalin na nila yung mga bot. Ano kasi yung bot, eh? Parang... Wala lang. Gawin mo ano? Gawin mong ice cream. Sige! Sige na! Gawin mo ice cream. We're going on a trip. Wala, may kalaban doon! Wala, meron pa dito. What the heck? Kalaban doon? Kalaban mo yun? Bigla ako naglag doon, tapos ano? Kalaban pala. What the heck? Uy, wait lang. So, nasa ano sila? Yun oh. Nakabwisit talaga yung FPS drop. Rush kaya natin. Tara. Wala akong makita, tol. Pangit ang view ng skin na to. Wala akong makita. Pangit ang skin, what the heck? Pag nag-iya ko, wala akong makita. Wow, inubos niya yun? Grabe naman siya. Wow, one hit na lang kasi lahat yun. One hit na lang yun. Oo, one hit shot ko lahat. Wait, kung may car dito sa bahay, sila na yun, right? Sila yun. So, umapat. 5 na lang. 6. Tara, move tayo. Wala tayong mga dito. Baka naman. Uy! Ay, dik. Baka naman, sir! Huwag mo namang, na-surprise ako dun, ah. Grabe, na-surprise attack nyo kami, ah. Buti na lang, Nige. Wait lang. Oh. Pag nulo. Ito na. Tara na, ice cream. Wait lang, nag-heal muna ako. May crate, oh, sa left side. Baka Barret yan. Lang bagal, no? What the heck? Ba't ang bagal nito? Ba't ang bagal nito? Hulo! Grabe, LT ang bagal. Diyos ko Lord. May motor, oh. Naku, ang bagal.
Ikaw ba yung nagbomba? Ikaw yung nagbomba? Ako yun na bomba, ako yun. Grabe, ang bagal. Diyos ko, Lord. May truck dun, oh. Naku. Parang purlon lang, ah. Yun, oh, yun, oh. Matago si sir. Gumagapang siya. Uy, yun, hinahanap ko. Nasa iyo pala. Hindi na mo pa pala tinatago to. Wag na yun, tol. Ayoko nun. Hulo ko. Nandito sa taas. Dito sa taas, left. Left ka. Yan, oh, gumagapang. Dalawa. Wala na, finish na. Nakailan ka, tol? 11 lang. 15, 11, pwede na. Sige. Pwede na. Pwede na, okay na. Okay na. Content ko dito, yung mabagal na ice cream truck. Ang mabagal na ice cream driver. Wala na, tapos na. Ay, kala ko namatay. Naglag ako eh. Boom. Uy, agik. Nagawa mo. Bot ata to. Or baka gumagapang na naman. Yung mga tao ngayon eh, gumagapang na lang kasi alam nila wala nang cheater, no? Oo. Di ba? Tama. Yung mga cheater ngayon, wala na tol. Grabe. Pero minsan meron pa rin. Minsan. Siguro nasa zone na yan, tol. Fail ko lang. Share ko lang. Eto ako. Nasa ulan. Nasa na kayo? Wala na. Nako. Yun! Ganda. 26. Primers Pascual, thanks for the 400 stars. My God, man.